Kaya. Kasi pagka yan, siya mismo dali mo dito. Tapos hapon tayo balikan. Galang na kayo dalawa. Pag kasama. Kasi, ayan o, gusto yung maligo, may swimming pool dyan. Kaso nag-iingay. Oo, kanina Hindi, sobrang ingay. ayaw niya sa loob. Pwede mo labas lang siya. Hindi, papasok ko nga sa sakyan eh. Kasi Ay, oo nga pala. hindi pwede. Sakyan pala. Anong oras ba pasok mo bukas, Maga? Ako? Oo. Tali sa is. Tapos babalik ako, papakas na pa ba isa pa bukas? Oo. Oo, bubugin natin.